Ayun na, kinuha na sasakyan. May-ari oh. Ayun na. Bye-bye. Sige na, sige na. Ay mga parang Jason, magandang tanghali po. At yun, dito naman kami sa shop. At nagluluto kami ng ulam. Bangus. Wow! Sarap. Daming sili. Kasi kapag saing na rin. At yung yung sakyan kahapon, ito pinakarwash na. Ito na yung itsura niya oh. Kinarwash na at kukunin na to ngayong araw. Di ba? Parang walang nangyari. Parang walang nangyari. Bago na ulit. Kintab na. I-release na to ngayon. Bagong bago na ulit oh. Parang bagong labasan. Ha? Ano boss? Okay na ba boss? Wala. Ha? Release na to boss? Wala na wala nang problema. Unas na lang. Unas na lang. Ayan o. Ganda no, makina niya oh. Toyota Wigo. Dito Wigo. Bios ata ito eh. Bios? Wigo? Ano nga Wigo? Wigo no? Siyempre bago ito i-release sa may-ari, kailangan pulido. Pinupunasan. Okay na? Okay. Ino-okay kasi. Balikan natin yung niluluto. Ano chip? Okay na? Wala palang maganda sa akin yung miso eh. Sinigang sa miso. Uy na to. Sinigang naman eh. Sinigang sa miso. Kaso hipon yung binili. Dapat sinigang sa bangus. Kasi bangus eh. Ano binili? Ha? Oh. Ito yung ito mga ilang araw na lang, maganda na rin to. Ha? Wala, binawax na siya. Nakawax na. Makinang. Ayun na, kinuha na sasakyan. May-ari oh. Ayun na, bye-bye. Kinuha na yung sasakyan. Tip. Ayun, may tip po. Electrical tape. Nabigyan pa ng electrical tape. May tip pa. Panis. Paldo. Magkano yung tape? 3,000? 3,000 pa rin. Mo. Malupit yung tip ha. Galante si ma'am. 3,000 yung tip. Pa lang yun. Oo. Wala pa yung Lupit nun ah.
Balik na. Ay, luto na. At ang tip natin ay 12:05. Kaya nag-i-edit ako. Kain muna kami. Gutom na. Paborito ko ano? Paborito ko Sako. Tignan mo ba pangulan? Pangulan. Yan, pwede bang swimming? Ay, swimming. Yan ang swimming. init. Ano po, kain tayo. Kain. Daming sili. Yan, binubugahan na. Mahabol pa kaya yan? Ano boss, okay na? Ha? Ano lang to, hilamos. Bangga to, no? Sagi. Ha? Mahabol din yan. Ito yung kulay niya. Viewers po, kung sakali pong magpapintura kayo ng sasakyan, pwede po dito sa sa shop ni Penilo. Pwede kayo dito, pwede kayong mag-comment, magtanong kung magkano yung presyuhan para masabi ko rin kaya na kayo dito. Magkano nga yung per panel pag ano, pag pinapa ha? 3.5 yung ano per panel. Yung mga hilam-hilamos lang. Yun, dito yun pa yung kabila dati. Ha? Ano ba yun nandun? Diba? Saka na yun? Diba yan? Ha? Kaya nata, dyan, kagaraya yata eh. Diba ba yun? Tapot na? Yan na, tapot na oh. Ako
magbuga. Nagtatapkot na para kumintab na siya. Dito ka na lang din natuto rin. Dito ka na lang natuto. May pinilo. Inilo. Yan, tinuruan to yan dito, kay Nilo. Tapos ngayon, nagpipintura na rin siya. Nagbubuga na. Sila rin, yung mga pinsan ni Ami, mga tinuturuan na rin ito. Kaso, iba yung ini-estimate nito eh. Na, pinapakinang na oh. Siya yung pinaniniwalaan ni Panyeno na ano, ganito mga pintura. Tapos lilihain pa yan, liha. Bapping. Sarap ng amoy. Gan bro. Ha? Gan. Ano pala sa bukas? Parang bago eh, bagong pinturahan. Ito naman yung ano, nilalagyan kasi bubugahan to. Buga. Montero. Montero to, di ba? Montero Sport.
May nalihan na to, bubugahan na siya. Makikita nyo yung ano nito pag nabugahan na. Kuhang-kuha talaga to. Ganda pa talaga nung ano, Honda Civic na yun. 120 lang daw niyang binta ni Painilo eh. Nauwi na yan sa Bicol, isang bisis. Na-drive ko na rin yan. Honda Civic. Yan, natimpla natin. Yan. Sige lang, sige lang. Lahat mo to. Lahat to. Kahit dito lang lagyan mo yun. Oh. Yari na, teka lang, teka lang. Baka... mamaya na. Kaya kaya na tayo. May dalawang ano, Tama na muna. kaya na tayo. Ha? Ayan, ano, papartis ako kasi ganito rin yung business natin na tatayo dun sa... Dito lang, katabi lang dito. Yung pidesign natin dito. Diyan. Ha? Pilihan ka naman. Ito na yung napinturan. Pero nililihan pa naman yun. Diba? Practice lang ako dito, extra. Tulong-tulong sa kanila. Pag mga mahirap sila yung ano, magawa. Ha? Ito naman tutukan mo. Tutukan mo dito. Dito ano? Ito sa yung mga ginawa nila. Adilito niya. Yung sa patamaan mo. Kaya pa dito. Yung pag-pagin ka doon, tuturo. At mayroon pa dito. Sakyan nung may-ari. Change color. Anong kulay na to? Anong kulay na to? Mga halingan ng kulay. Hindi man ito masabing dilaw. Oh. Dilaw. Dito kung halimbawa makabili ng sasakyan na ano, mga mumurahin lang, mga lumalong pa na sa dalhin dito. Pinturan. Bago na ulit. Yung sa amin nga dati, yung Toyota Lightless, luma na yun. Dinala dito ni Painilo. Binalik sa amin, bago na. Daming sakyan dito. No, pag ano, ay lang ano lang. Ha? Ito? Yun? Ito naman. Lagi mo sa loob. Ito? Para yung kulor. Oo. Kaya nga dito. Ito naman, Honda Civic na yan. Yung pintura niya nandito na.
Ito yung pintura niya. Yan ang ibubuga dyan. Yan, kasarado na. 5:04. Hanggang alas 5 lang kasi dito. Dahil na, nilipat na yung Honda Civic. Yan din, bilis pati yan. Nagamit ko na yan sa Bicol talaga. Sarado na. Tapos maya punta na kami dun sa sa bahay nila Penilo. Try ko muna sa sakyan. Hindi na kami pumunta doon. Dito na lang daw kami matulog. Try ko na muna dito. Atras na lang, no? Atras na lang. Yo. Sa Dason. Dan kaisan. Sun. Sun. Arka daw. Adi. Up. Diba? Ano yan? Boy. Napakagandang i-drive. Sabi niya, pag makaipon-ipon daw ako pag ano, halimbawa gusto bumili ng sasakyan.
Parking, handbrake, dapat di kalimutan. Siyempre, sarado na. Bukas yung kabila. Ayan, hapon na. At tapos na nga dito. Siyempre, hanggang dito na ang vlog na to. Ayan, maraming salamat po sa inyong panonood, pagsubaybay. Shoutout po sa lahat, mga sponsors, mga viewers. Shoutout po sa inyo lahat. Ayan po, bye-bye. I love you all!